Birthday day ha. Taguan ako ni be. Tagam ka pa. Ubog-ubog manggod. Be! Unsa man? Pagtuwar ako diri si ating si Rensoy. Yate ang bata. Bago pa ni abot og eskwela ni laag na po. Birthday na ko ron, dili siya maglaag-laag. Yate ginang bata ba, parte yung laaga na ba. Patuan na diri. Dali Bantay lang karon. Deng! Dali na to! Kikita mo kasi mo papa! Nakaram rin kasi sa kwarto naglumlum na eh! Dali! Kaya nahubog na mo papa! Ma! Ubog-ubog na ba na si papa oy! Asa man! Turo nahubog na kayo! Ba't ba ano niya ron? Agtuan ito ka! Sami ka mahana ni oy! Ubog-ubog ba? Bantay lang ka! Agtuon eh! Oh shit! Oh shit! Baya, ni mo kabalong pinangga kayo bayata kayo. Bahalag sipat kayo pa. Bantayin dire. Kay basig kauno og iro. Asa na ka naglaag di ay? Dito ganino! Lalo po tukar mo na yung pagkawagon ba? Siyempre kay ka ba? Isa-isa lang. Palabi ng dagan-dagan. Kaniyara kong pinabot mo ba? Perting kapuyag. Ayaw nila ako rin isa nagliyok. Perting ako ron. Di ako rana de! Pabuta ko dire ha. Kailangan ko yung mulakaw ko ha. Bantayin na dire. Bantay lang kang kauno ng hero ha. Bantay lang ito. Bakit tayo handa may tabuan ni ron. Bantayin na ron ha. Di bantay na. Madong ko. Birthday day ha. Uan ako ni be. Barkada nang japoy mabusog ni mo pa. Tagbaw jud kag pangitaron. Dati. Ay. Be, asa ni si ating be? Iya. Ano ko'y lain handa maro ba yato isa kabok manok nawala pagagikaong pagagiro. Yati gini bataha bapak yung badluna ni bataha ni. Ay, sa ako naman lang mata mal tay handa ni. Langga. Langga na naman may nabili. Oh no. Kali naman lang siguro itong handa ni. Ikaw ba yan? Tanga kay kabuanga ka, tanga kay ka sali. Ayaw di ma. Bigat kay mas buhay. Wana, nagmaaw na si papa. Impas ka.